Dalawang babaeng pulis ang binigyang komendasyon ng Catanduanes sa Police Provincial Office, CAT-PPO, matapos silang magpakita ng compassion and selflessness para sa isang sanggol na naulila sa ina kamakailan. Ayon sa Catanduanes Police Provincial Office, pumanaw ang nanay ng sanggol matapos itong maipanganak kamakailan sa Eastern Bicol Medical Center. Kaugnay nito, hindi nag-atubiling magpa-breastfeed sa sanggol si Police Corporal Gisa Ann D. Odiaman, habang nagbigay naman ng 10 bags ng breast milk si Police Corporal April Ann B. De La Rosa. Maliban dito ay nagbigay pa mga ito ng damit pambata na pwedeng magamit ng sanggol hanggang sa makalabas sa ospital. Pahayag ng pamunuan ng CAT-PPO, these police officers exemplify the highest ideals of police service, going above and beyond their duty to offer immediate care and support. Their actions serve as a powerful reminder of the impact compassion and selflessness can have on individual in need. Yan naman ang balita para sa Bunyog Kabikolan. Ako si Bunyog Ernie Marfil. Bumaba ng 5.6 ang unemployment rate nitong Enero 2024 sa Bicol. Batay sa labor force survey ng PSA Bicol, mababa kumpara noong Enero 2023 na nasa 2.27 milyon habang nitong October ay nasa 2.47 milyon. Bumaba ng halos 5.6% ang unemployment rate sa Bicol nitong Enero 2024 mula sa 6.6 ng kumpara ng buwan noong nakaraang taon nitong October 23 na itala ang 4.2% unemployment rate. Kung pag-uusapan, ang magnitude ng bilang ng unemployed individuals itong Enero 2024 tinatayang nasa higit 131,000, mababa kumpara noong Enero 2023 na higit sa 159,000, habang noong October 2023 ay nasa higit sa 107,000. Ang labor force participations rate LFPR nitong Enero 2024 ay nakapagtala ng 55.9%, mababa sa naitalang LFPR noong Enero 2023 na nasa 51.1%. Nitong October 2023 ay nasa 62.2%. Ang LFPR nitong Enero 2024 ay nangahulugan ng 2.23 milyong Pilipinos na may edad ng 15 pataas ay nasa labor force o employed o unemployed. Yan naman ang ulat sa Philippine Statistics Authority. Ako si Bunyog Ernie Marfil. Noong March 12, 2024, sa unang araw ng Assistance to Individuals in Crisis Situations, AX payout para sa mga mangingisda at fish vendors mula pa sa bayan ng Paracari, katuwang ang DSWD, aabutin sa 260 individuals na benepisyaryo ang nakatanggap ng 3,000 pesos bawat isa. Ginanap ang programa sa Bagong Bayan Covered Court. Ang mga benepisyaryo ay buhat pa sa 4 na barangay. Ito ay ang barangay kang Bagong Bayan, Gumaos, Kasalugan at Tugos. Ang mainit na suporta ni na board member Muriel Pandi at Councilor Arnie Oco ay makikita. Ang inisitibong ito ay mula pa sa malasakit ni Congresswoman TALLADO mula sa kanyang nakahanap na pundo upang matulungan ang kanyang mga kadistrito, lalo na sa karamihan nito ay apektado na sa kanilang pangunahing hanap buhay upang kabuhayan dulot ng sama ng panahon sa nasabing lugar. Magpapatuloy pa ang payout hanggang sa March 14 upang ihatid ang tulong pinansyal sa natitira pang aabutin sa 543 benepisyaryo para sa nasabing bayan. Kung maalala, 1,042 na benepisyaryo naman ang nakinabang na sa nasabing programa mula sa bayan ng Santa Elena na ginanap nitong Pebrero 26 at 29 na ginanap sa Santa Elena Gymnasium. Patuloy pa rin ang paghanap ngayon ng fundo ng nasabi ng Congresswoman para matustusan ang pangangailangan ng nasabi ng mga mamamayan ng Camarines Norte dahil sa sama ng panahon. Iyan naman ang ulat para sa Bunyog Kabikolan. Ako si Bunyog Ernie Marfil. Bunyog, bunyog, halikan na kasama ka. Bunyog, kapag buklod ay may pag-asa. Luzon, Visayas, Mindanao, isa ang pananaw. Sa bagong Pilipinas ang bunyog,
isisigaw. Bunyog